guys, what's up? Welcome back to my channel. And for today's video, bago pa lang lahat, Happy Halloween! Kita niyo naman tayo yung Spider-Man. Nagtatagalan yung Spider-Man yung totoo. So yun, Happy Halloween! Kung bago ka dito, ako po si Vince Filipino, living the American dream, at gumagawa ako ng mga Buhay America vlogs. At yun nga, sinasagot natin yung mga comments niyo doon sa last video. Tapos yun, Q&A, shoutout, yan, mga ganyan. So yun, today, Spider-Man tayo guys. Ganyan. So, bago tayo mag Q&A, panoorin niyo muna ang ating Halloween party. Let's go. Hey guys, what's up? For today's video, magana tayo Halloween party dito sa bahay. So, ayan, papakita ko na sa inyo. So ano yan, nabili namin sa Home Depot last year. So sa mga, hindi ko alam kung na-vlog ko na to dati. Pero ni-recycle lang namin yung mga Halloween decor namin last year. Tapos pumili lang ulit kami ng mga karagdagan. So yan, motion sensor siya. So pag may dadaan, aandar sa tignan nyo. Ay, napahiya ako dun ah. Ayan. Okay, okay. Pasok na tayo. Let's go. Mag-ano tayo, ganun. So yun lang naman, mag-ano na ako, ta-transform na ako. Kasi diba nung nag-Halloween party kami nung last month or 2 weeks or 3 weeks ago lang yata yun. So sinair ko yung ano ko, yung Halloween costume ko, diba, ano, Spider-Man. Sobrang easy. Kaya ngayon, mag-ano tayo, effort, makeup tayo ngayon, makeup transformation, Halloween. So wait lang, ta-transform na ako guys in 3, 2, 1, let's go. Happy Halloween! Uy, nagdadalisay. Wait lang. Happy Halloween. Happy Halloween. Wah. Happy Halloween. Oh, thanks. Nox. Nak naman. Nak ba? Daddy! Oh my God! Just like him. Yeah. That day, you don't speak any Spanish. Yeah. You were born here. Yeah. Hey guys, come in. Hey guys, thanks for coming. Sorry, I'm not dressed, but that's fine. That's fine. Sure. John. Vince. Nice to meet you. Happy Halloween! Okay guys, ipapakita ko sa inyo yung labas. Wait lang. Papakita ko na sa inyo guys. Ay, nakita nyo na pala yan, di ba? Pinakita ko na nga pala sa inyo. Anyway. So, ito guys. So, hello, kamusta naman kayo? Happy Halloween, guys. Ang sikip. Kita niyo dun sa vlog ko, ano, iba yung ganap natin dun. Medyo zombie-zombiehan yung ganap natin. Effort yun. So, ito, kasi dalawang Halloween party na yung ginanap namin dito sa bahay. Magkaibang group of friends, magkaibang circle. So, yun. Parang macho ko dito. Ganyan. At sagutin na natin ang inyong mga comments doon sa last video. Diba? Macho. Let's go. Sagutin natin. Mabilis to. Glock 9 mode, guys. Okay, game una. Mercator. Paano? Paano ang alin, sir? So, yun. Satoshi
Umay. Hi Sir Vince, thank you for all your hard work. Malaking bagay sa amin. Mga important info about Buhay America. Ask lang din po if okay po sa Baltimore, Maryland. Thank you so much po. So may mga kilala ako sa Baltimore, Maryland. Nakapunta na ako dun dati, by the way, 2017 nung tourist pa lang ako dito. Nung tourist pa lang ako way back 2017, Baltimore. Okay naman dun, parang medyo laid back compared to dito sa amin sa Chicago. I heard, mataas din daw yung crime dun guys. Pero hindi ko alam how true sa mga nandito sa Amerika may alam about Baltimore, Maryland. Parang mataas dito yung crime dun. Parang dito sa Chicago. Pero, you know, kahit saan naman tayo pumunta. Thanks, Satoshi Umay. Crazy little biker girl. Sir, pag nagko-commute po kayo from bahay to work, sa highway po ba pwede mag-bike? Hindi pwede. Hindi pwede mag-bike. Or dapat dun ka lang sa non-major roads kung magbabike to work ka. Siguro kapag, hindi. Wala akong kilalang nagbabike papunta sa work. Meron akong ka-office mate, taga siya, longboard or meron siyang, scooter. Pero doon naman siya nakatira talaga sa downtown, like downtown, nandun siya. Pero kapag nasa city ka pa rin nakatira, pero nasa outskirt ka ng city, meaning wala ka doon sa pinaka-downtown, sa matataas sa building, ganyan. Wala akong kilalang nagbabike, lahat nagko-commute, like bus, ganyan. Or bawal po ba magbike sa highway? Bawal. Kung walang designated bike lane, so bawal siya. If magbike to work or bike to grocery, paano ka magbabike pa grocery kung, di ba, paano mong bibitin yun? Friends, Jello, hello Vince, hindi pwede dyan ang balat sibuyas. Totoo talaga, as in dito prank kay mga tao, kaya natuto na rin ako maging prank. Kaya guys, pag prank ako, kaya may inis ako. Ako pala yung balat sibuyas. So, kararating lang ng anak ko dyan sa North Dakota last October 17 with only $1,000. $1,000 in his pocket and lots of daing na pusit. Uy, ang sarap naman yarn. Daing na pusit kaya lang ayaw ng mga kano ng mga masangsang na amoy kahit cologne or perfume. Totoo, alam nyo ba guys, nung bago pa lang ako dito, marami akong magpabang. Wait, nangihirapan ako dumila sa amoy. Ayaw nila ng perfume guys, nung bago pa lang ako dito, yung ka-office mate ko, sabi niya, sino yung pabang in English, syempre? Who is the perfume? What? Who is the perfume? Sabi niya, kanina daw perfume yun. Sabi ko sa akin, why? I mean, do I smell bad? Ganyan. Sabi niya, hindi, sobrang matapang. It's so strong. It's so strong. Hindi niya sinabi ganun, pero na-realize ko, nga pala, ayaw pala nila ng ganung amoy guys. Di ba tayo sa Pilipinas, pinapaligo natin yung pabango para pabango. Dito ayaw nila ng ganun. So, parang rude kapag ganun ka. So, huwag kang ganun guys. Huwag kayong ganun guys. So far, okay naman siya. Nakaka-survive naman siya. Kahit limited ang funds dahil meron siyang 2 months free accommodation. Sarap! And reimbursements from his employer. Thanks for your videos and God bless. Uy, salamat din sa suporta simula pa lang. And hanggang ngayon, good luck dun sa anak mo na nandito sa US. Yan ang bagong simula ng pag-angat sa laylayan. What? Ano ko sinabi? Alokak! Hello, Kuya Vince! Hello! Di po nag-skip ng ads. Salamat naman. Ask ko lang po, may chances po ba na mapapunta kami... Ang hirap mag-Tagalog. Mapapunta kami USA Jump po. Yung pinsan ko po kasi nandyan na po sa US. Texas last January 2022 po. And balak niya kami kunin ng kapatid ko. Kami po ay 19 at 18. May chances po ba na makapunta kami dyan sa US? And anong visa type po pag-apply namin? Pwede po bang sila ang mag-petition sa amin sa Amerika? Gusto po namin doon magtrabaho habang kami po ay nag-aaral dito sa Pilipinas. Or pwede po yung daddy na lang po niya, stepdad na Amerikano, US citizen. Yung tita, mama ng pinsan. Ang haba. Wait nga. Ko po kasi ay kinasal sa American boy. Diyan po kaya sila napunta sa US. Uy, thank you for sharing ha. Alam ko mahaba, hindi ko na pero maganda to. Thanks for sharing. I really appreciate it. Parang nakipagkwentuhan lang ako sa'yo, di ba? Sana po ay masagot ang aming tanong. Tagalog yun. Sana po ay masagot ang aming tanong, Kuya Vince. And advice po na din po sa aming balak pumunta dyan at magkaroon ng magandang future para sa family namin. More blessings, Kuya Vince. So, yung cousin mo na nandito, Alukak. I don't think mapipetition ka niya directly kasi tama ba guys, sa mga nakakaalam, correct me if I'm wrong, alam ko hindi mo mapipetition yung pinsan mo pag family based unless yung pinsan mo is kung meron siyang business tapos ipipetition ka niya para mag-work sa kanya, siguro yun pwede. Pero petition ka niya as a family member, family based sa petition, baka hindi. Pero kung gusto mo talaga pumunta dito sa US, check mo muna, pwede ka naman mag-visitor muna, tourist, para makita mo talaga paano yung kalakaran dito. Kapag tourist ka naman, di ba pwede ka naman mag-stay ng 5 or 6 months tapos balikan na lang ng Pilipinas, doon makikita mo naman. So yun, thanks! Ang dami ko sinabing so yun.
Thank you, Alokak. More blessings to you. God bless you too. Thanks for support. Update me kung anong plano mo. 18 at 19 pa lang kayo. Wait, tapos na ba kayo mag-aral? So kung hindi pa, kuha mo na kayo na experience sa Pilipinas, malay mo naman in the future, di ba, kapag may experience ka, work experience ka na sa Pilipinas, baka hindi mo na kailangan yung pinsan mo para dadaling ka dito. Baka makahanap ka ng work and, you know, di ba, nakapunta ka dito ng sarili mo. Milagrosa de Vera. First, Kuya Beans, hey, magkano ang range, Kuya Beans, pag nag-send ng maliit na parcel from Kansas to Pinas? Depende rin yata. Alam nyo ba, ako nagpadala ako ng isang backpack lang talaga, literal guys. Isang backpack na laman may laptop. Yun nga, laptop tsaka backpack. Umabot ng $180 yung binayaran ko. Kasi ano yun parang 1 week lang na-receive na kagad. Pero, kung merong mga, ano, yung mga balikbayan box, tapos punta kayo sa Seafood City, kung merong Seafood City dyan sa, sponsored, sa, tawag dito, sa Kansas, kahit yung mga Filipino grocery or supermarket, meron yung mga, ano, balikbayan box, tapos merong mga cargo or mga, ano, dun, courier, mga shipping, eklabo. Tanong mo dun, total naman yung mga Pilipino, marami tayong alam na, ano, but connections, you know, paano magpadala sa Pilipinas ng mura. Pero yun, nagpadala na rin ako ng balikbayan box dati sa Pinas na na-vlog ko din. Sabi doon, parang it will take 45 to 60 days. Or actually, 30 days lang yata. So yun, on time naman. So in fairness. Tas yun, mura yun. Isang box, parang $70 lang yung binayaran ko. So, mura. Medyo matagal nga na ng konti. Pero at least on time, di ba? Range ng ano, depende rin kasi yun sa pagpapadalan mo eh. Milagrosa. Josh Velasco, sir, anong shades gamit mo? Ito ba? Doon sa last video? Ano, nag-shades pa ako, no? Ito yun, transition lens to bra. Ayan, ano siya, salamin siya na normal. And then kapag nasisinagan ng araw, nagiging shade siya, ganon. May mga ganito sa Pilipinas, di ba? Parang pang ano nga lang, pang matanda nga lang. Pero sabi nila, eh, matanda na ako, guys. Sorry naman. Alam nyo ba ilang taon na ako? Parang macho ko din. So ito yun, nagiging shade siya, 2-in-1. Nagiging ano rin to, nagiging binoculars. Joke lang, baka maniwala mo ito. Crazy little biker girl, winter tips sir, at sulit na kainan na swak sa panlasang Pinoy. Uy, pwede nating i-vlog yun na sa susunod. Sige, try natin. Winter tips, isisave ko to para masagot natin kasi baka amputin tayo ng bukas sa vlog na to guys. Medyo marami tayong tips. Or with ano ba, hindi pa kasi winter, fall pa lang bro. Kaya ano, pero sige, para in preparation sa winter, isa-save ko to. Tsaka mga sulit na kainan, pwede rin. Ano yung mga sulit na kainan? Wala mo sulit na kainan dito. Fast food, pero tataba ka talaga. Mura yung fast food dito, tapos kaya to, ang tataba ng mga tao dito. Taba namin. Taba ko kaya. Miss Smith, Vince, saan kayo sa suburb? Maganda sa suburb sa Illinois. Nag-drive kami galing Phoenix to North Chicago. 2 days hard drive but worth it. Imagine our first day is 13-hour drive with stop for food and gas. Then our second day is 17-hour. Grabe ang sipag nyo. Hands down. Hands down. Ganun talaga. Ako tamad ako. Ano ba yung laglag cellphone? Ginano ko lang. Nakuha ko yung ano, cellphone. Ganun, Spider-Man. Joke. Drive kami from dito sa amin, Illinois to Wisconsin, which is ang lapit lang. 4-hour drive ba yun? 3.5 hours. Pagod na pagod ako guys. Parang hindi ako may sipag mag drive. Pero grabe, yung mga mahilig mag-drive ng mahaba dyan. Pag-drive nyo nga ako. We don't mind kasi I have family in Chicago. Ano? Ano ba? Saan akong suburb? Basta isa, nasa ano ko, southwest part ako ng Chicago suburb. So, alam mo na yun. Southwest, nandun ako. Isa sa mga town. Brian Ocumen. Siyempre, pinakamahalaga driver's license kasi noong wala pa akong driver's license at kotse dito sa Amerika, ang hirap at boring ang buhay. Limited yung oras mo at feeling mo wala kang freedom kasi hindi ka makagala. Solo ka lang. Tsaka siyempre, pag may driver's license ka na, mas marami ka mapapasukan trabaho. Totoo. Lalo kapag yung, alam mo yun, yung like mga ad jobs lang, yung mga side hustle nga, like Uber, Instacart, yung mga deliver, eklabo, ganyan. Kailangan mo talaga ng kotse, tsaka syempre driver's license. So, tama naman to si brother, Brian Ocumen, na mas marami ka talagang opportunities kapag meron kang driver's license and kotse. So, importante yun. Yung pala isa sa mga kailangan mo. Pagdating mo dito, bago ka lang, kuha ka na kagad ng kotse. Madaling, para bumili ka lang ng suka dito, ganun lang kabilis bumili ng kotse, guys. And yun nga, kasi wala namang mga trike dito, walang jeep, ganyan. So, kailangan mo talaga kotse para makagala ka. Mahalang Uber. So, yun nga, diba? Yung mga Uber driver, mga tiba-tiba rin dito, guys. Yanix Opao, Palermo. Ganda ng shoe collection mo, Sir Beans. Vlog ka din kung saan outlet ka nakakabili ng shoes. Hindi ako bumibili. Ay, wait nga, nawala yung ano, guys. Ito, papakita ko sa inyo, ha. Ito ang ating iba pang mga shoe collection. Paninda. Hindi, joke. Hindi, yan akin talaga yan. Mga yan. Andyan yung iba-ibang mga sapatos. Dito ang mga Jordan, the Lows, and the Means. Wala akong high, guys. At NMD, Stan Smith, Forum,
originals. Hindi, kita nyo ba? Vinlog ko naman na yan dati. Ano to? Air Max, puro mga Air Max, Huarache, dalawa. And then yun, and then mga Yeezys, and then the other shoes are there. So, hindi ako bumibili sa ano, hindi ako bumibili sa outlet ng shoes. Ang binibili ko sa outlet yung mga damit, guys, yung mga damit. Pero pag shoes, nag-aabang talaga ako sa ano, isa ako sa nag-aabang din sa Nike, sa tsaka sa mga app, pag merong release yung Nike tsaka Adidas. So, yun, nag-aabang din ako. Hindi ako bumibili sa outlet ng shoes. Next, John Del Di Mayuga, 8 AM watching during my rest day. Ingat lagi kayo dyan, Kuya Vince. Oy, John Del Di Mayuga, thank you so much. Meron ka pala message sa akin. Meron ba? Ang tagal ko mag-reply sa Instagram. Sorry naman, i-message kita. Medyo sabog yung Instagram natin lately, pero nasagutin kita. Ay, hindi. Nasagot na kita sa Instagram, di ba? Pero yun, after mga 100 years. Ano pa ba? So, thanks, John Del Di Mayuga. Ethel RS. Hi, Sir Vince. New subscriber mo ako. Uy, hello. Bagong lipat lang kami dito sa Chicago. Ano marirecommend mong magandang neighborhood na suburb na malapit sa downtown? P.S. Nagulat ako. Same workplace tayo. Mag-hi ako sa'yo. Okay, so, message mo sa akin yun. Uy, wait. Mag-same workplace tayo. Alam nyo ba, wala pa ako nakikilalang Pilipino dun sa, ano, sa work ko. Maraming Asians, iba't ibang klaseng mga kapit karati, ano natin, bansa natin sa Asia. Pero, mga ka-rehiyon natin. Pero wala pa akong kilalang, as in, full blown na born and raised in the Philippines. Ganyan, wala pa akong nakikilala. So, ikaw pa lang yung first. Seryoso ba? Anong floor ka? Grabe, amazing. Ano nga tayo? Magkita nga tayo sa building minsan. Sabik sa friends. Bago lipat kami dito. Anong marirecommend na magandang neighborhood? Ano nga ba? Siyempre dito sa amin, isa sa southwest suburbs maganda. At maganda rin yung north or northwest suburbs ng Chicago. Siyempre, huwag sa south side, huwag rin sa west. Sa ano ka? Maganda yung north, northwest, or southwest. Nandun yung mga magagandang suburb. Kahit ano na dun. Na malapit sa city, ano nga ba? Oak Park. Pero ano dun, more on condo yung mga bahay. Hindi siya bahay, condo. What? Tingin ka dun sa taas, try mo Evanston pala. Evanston or Skokie. So, nandun yung Jollibee. So, marami Pilipino dun. Evanston or Skokie. Try mo. Pero medyo mahayata dun kasi sobrang lapit mo talaga sa city. Anyway, wait lang, mapabutol. Sobrang haba ng vlog. Pero guys, that's it for today, guys. Thank you so much for watching and happy Halloween sa inyong lahat. Kung meron kayong mga tanong about Why America or anything under the sun, kung may problem kayo, kailangan nyo ng kausap. Ang ganda ng, parang ganda ng outfit eh, no? So, comment down below. Don't forget to like and share this video para naman masaya. And subscribe to this channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe, guys, nag-upload ako ng vlogs every Saturdays, 12 PM Manila time. And ayun, sinasagot natin yung mga comments nyo doon sa last video. So, yun. Don't forget to follow me on my social media accounts. Check out my reels. Yun nga sa Instagram. At guys, gumagawa ko ng, sa TikTok din ako. TikTok, YouTube. Ay, eto nga, YouTube malamang. Gumagawa rin ako ng shorts. Hiningal. So, yun. Don't forget to follow me on my social media accounts. Andyan na lahat yun, guys. If you wanna connect with me. And magkita-kita tayo sa next video. Bye-bye.